Pero ang iligtas ko talaga kanin eh. Kalaki oh, kalaki oh. Saan? Ayun, kalaki. Ay, awam mo. Kakulay ni Ate Gritan. Sinas. Hi guys! Welcome back po ulit sa aming YouTube channel. Ayan, nandito ulit kami sa Carayan. Maglalambat kami ng isda. Wala nang take. Si camera girl, hindi naligo. Si Gigi lang naligo. Kompleto ang team. Si Alex wala. Busy siya magpadede. Magpadede na. Ng bata. So, tara guys, samahan niyo po kami. Dito na rin po kami manananghalian. Meron po kaming dalang Tulyasa. Asan na natin? Isda natin. Guys, Yan. may nahuli na kami. Tambakol. Oh, may nahuli na kami. Wow. Tsaka may mga dala kaming dilata. Yon, dito po kami kakain. Tara guys, samahan niyo po ulit kami. Let's go! Let's go! Katagal maglubog. Tagal magbaba ng konyo. Malalim siguro. Lalim eh. Lalim talaga yun eh. Lalim yan eh. Oh. Wala na naman. Kaninong dala yan? Pero din. Baka yan na yung bago. Pasok na lata ako sa loob ng bahay niya eh. Pero din. Yan sila. Wala. Hindi mahuli. Katagal Puro maglubog. lumot, guys. Ito o, sila Kuya Ulan. Magpababa na sila dito. Hambog ko yan. Ay, lang sa taas. Isda ba yan? Ahas oh. Uy, shit! Meron? Hala, nakasahid pa naman yung paa ko. Nakasad mo kasi, konidyoan. Asan na? Sa tubig? Nagpunta sa ganun mo na. May nagsiko pa ng likod ko eh. Pero ang iligtas ko talaga kanin eh. Ahas yun. Nakababa pa man yung paa ko eh. Buti. Buti nakita na ko yung ulan. Ay! Dito sa may kahoy. Gano'ng kalaki ay? Mas nangarag na bisag ko ah. Saan ka dakila? Meron naman pala yun oh. Pisaw pa naman siguraan. Ay, ganyan? Pula. Malaki? Pula kalaki. Mga ano yun, makamandam. May ahas daw guys. Takbo eh. Oh, yung alat natin ng tela. Ano kalaki yan? Oo. Ganyan sana. Kala ko si ay yung nagasunod sa akin sa Hoy, Dana, tingnan mo dyan. Baka nandyan sa likod mo yung ahas. Alikaka pa yung ano. sa tubig. Kabilis ang tiligaya ng takbo eh. Hindi yun magpunta ng tubig. Diyan lang yun sa ano. Sa gilid. Hindi yun makalangoy. Kagaling maglang. Yung tilapia kalaki oh. Saan? Ay, kalaki. Ay, bunog. Bunog yun. Okay, may iba ka nandyan yung ahas. Hala, Kuya Ulan, baka nandyan yung ahas. Bunog malapad siya eh. Tilapia. Oh, huwag kayo magkigtot-kigtot. Ay, may hawak akong kamera pag nabitawan ko to. Si Kuya Ulan, di siya natakot eh. Mamaya nandyan. Sanay na yan. Nakagat na nga yan. Hindi lang mga ningulan na, nagturuan na. Dan, nakita kita sila eh. Iged. Wala na siya. Baka nagpangata. Hmm, kamo ah. Naglabaga ako sa iyo. Ulog ko na nakinitak na. Kaya babaw, kung kabalasin tayo. Ito na, nakita agad ni Kuya Ulan. Malaki pa lang tilapia eh. Ha?
Laki pa lang tilapia. Kabilis. Ay, bang, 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 bang. Nagasilip-silip na tuloy ako sa ano. Ako nga eh. rin. Abang na pala siya. Wala. Kalaki. Kabilis man kasi niya. Unahan mo na eh. Makamandag yung ano na yun tayo. Saan? Tuloy po na. Baglaman tango dito yung nagpakasli mo. Ang tilapia dito sa gilid. Kainitan ang aming lakad. Pero sakto to kasi may ano. Sarap maligo kung ganitong mainit. Libre beach. Tsaka ano, hindi mahangin. Hindi maalikabok. Hindi siya mahangin, no? Masarap maligo. Hmm. Hindi nakakatamad. Hindi gaya nung sobrang hangin dati. Nakaraan. Gusto nga akong panglibag ko mamaya. Oo, panglibag. Sinong gusto guys? Panglibag, pangkabkab. Pangkuskus na may kuha. Anong tawag doon? Sisingit. So yan guys, dito muna kami tatambay. Kasi ano, wala pa tayong maliliman na ano, mainit pa. Wala tayo ng ano. Pag-iinom muna tayo guys. Paglagon. Yung kasirula ko ay Sa pahirapan niya pa akong Sarap niya na. Guys, ito lang yung nahuli namin. Tulyasan. Lalim din daw. Lawak ng ilog guys, oh. Yun ang aming ilog. Sarapan niyo yung ulam natin, ha? Ganda ng ilog. Sarap maligo. Yan ang mga pagkain ng isda, lumot. Ayun, isda, may isda. Ah, sarap maligo. Ano? Kaya? Ang daming isda, oh. Tatago sila sa ano, lumot. Much later. Ayan oh, sarap ng iniihaw ni Gigi oh. Yes. Dito kami sa maliit na liliman. Oh, yan oh. Mais. Ang galing mais. Magkain na po guys. Gutom na. Gutom na. Sarap ng ano. Kainitan guys. Baka mabigla yung isda. Mabigla. Mabigla. Taas mo muna. Bawan mo lang yung ano yun. Bawasan mo yun. Patungan mo lang pa. Oo, matagdagan na sa maipin na. Parang taas po kaya. Yung usok guys. Madalang yata ngayon ng papaitan. Kasi ano, malinaw yung tubig. Hindi makadala.
Sabi ni Kuya Ulan na. So, tatry pa rin natin kung may makuha. Kahit tag-iisa lang kaming papaitan, pwede na. Nasa bawan lang. Basta may pang... Basta makaigop sa baw lang. Maraming isda, kaya lang maliliit. Pagkasunog. Naksat data, maismon manang. Nagsit mo dadamangan. Anang ay ka. Ne, ay, awam mo. Kakulay ni Ate Gritan. Dito, asawan ko. Ay, sa paa. Isunog na. Ha? Si Dana Jaga Ihaw? Dan, ayusin mo yung mo, luto mo. Yan guys. Ito lang po yung nakuha ni Kuya Olan, no? Balikan po kami. 9. Tigi isa din. 9 din. Walang labis, walang kulang. Para hindi po kayo mag-away-away. Hindi na tayo mag-away-away yan ha. Ano na yan? Yan. Sabi nyo kasi kanina tag-iisa lang. Wal na yan. Kawawa naman kami, tulong ko namin. Sasabawan daw ng tiligay ng ganito. Ayan ang ulam namin pa, dagdag ang aming ulam na sardina. Naging nasa lata guys. Nalipat sa lata. Mega sardines! Lumipad sa Then, luto na yung aming isda. lata. Nasukan ako. Nasugot ako. Sarap po. Naksalt. Sarap. Ayan guys, kakain na kami. Yan, para makadala na ulit si Kuya Ulan kung may mahuli. Hindi kami susuko. Ito ang aming ulam guys. Yung papaitan natin. Charan! Puro sabaw at kamatis. Hindi halatang siyam. Sarap na yan. Pwede na yan. O diba kanina siyam lang yan, ngayon siyam pa din. Matapon yung kape ko, girl. Itom na eh. Hindi pa man. Gusto ka ng tayo. Dito pa Kuya Ulan sa lilim. Pa siya ulit na taon. Oh, dito yung kanin. Oh, kalayo naman. Guys, magkalukan na lang yata kami dito. Mag-aanohan kasi kami sa lilim eh. Mga nakatukoong. A few moments later. Masalamat po sa mabiyayang pinagkakalubos sa amin sa araw-araw na magamit po namin itong lakas na aming mapaglilingkod sa iyo. Hiniling po namin lahat sa Panginoon. Amen. Pabilis na rin Bye magkano. guys! guys. Gutom na. Kain po! Kain po. Kain po kami nakauto. Kain na guys. Kain po! Kami nakauto. Hindi ako. Okay, replay. Ang sarap ng sardinas dito. Kape kain to, mga kape inta. Usod ka pa dito Kuya Ulang kasi. Kunin mo yung upuan mong bato. Lipat ako mamaya dyan. Maglilim na dyan mamaya. Pahigop nga. Utot ka na utot. Kape kan to. Sabi mo ay magkape? Kanina, ginaano ko kayo. Kape Guys, katatanghalian ng init. Nagkakape. Oh, na-miss daw ni Dana yung dilata. Mga adik ka. Para kaming ano dito guys. Mga papaos. Kasi dito kami nagtatago guys kasi sa baryo may gahanting sa amin eh. Tama. 5-6. May naghahanting sa amin sa baryo. Diyos ko, dahil dito na naman kami bukas siguro. Baka doon kami sa kabila. Buti dito hindi na tayo maalam. Buntok na lang ulit kami bukas. Bukas mga hapon pa siguro kayo makauwi, mga gabi. Tinataguan kami sa baryo eh. Kadami kasi lagi kaming wanted doon guys. Kutsara mo daw. Laging wanted. Ayan na. Hanapin ang isda. Nag-iisa yan. Bawal magsobra. Ito yung kanin dyan isa. Tapos na unang nalutuin eh. Nga, kainit to. Hindi ako makadami. Darma. Puniriga to na itag guys ha. Ante, bawal ka magsobrante. Bali, kamatis na lang akin. Madi matilaw. Kaya lang kanya ko. Kuya Ulan, pasuyo nga yung sardinas Kuya Ulan. Maangutan laki ide. Natapon na yung sabaw mo tita. Ilagay ko dyan sa kuwan. Nilagyan mo sana ng suka yung kuhan, sardines. Para mag-iba yung ano. Oh, tama na yung isa. Oh, bawal. Ay, tama na yung isa.
Sa piling ko yung malaki guys. Oh. Lay, puro na Yay! yan. Sarap. Pautan. Ante, Diet na ako eh. Salamat mo to ha. Ay, te, sardinas. Lagyan mo suka. balat. Hindi na uso yung diet ngayon. Dait. Yung paa mo, ante. Oo, kain lang ng Yan, kain. nahulog yung isda. Yan. Kain lang ng kain ah. Oo. Pwede pa naman yan, kaya pa yan. Oh, pasauluma ti may sans ko. Biyag ka. Ay, apon yaw. Pero ang sarap ng ganito no, kahit mga sardinas lang. Aray ko. Sarap pagkandit sa ganito. Sarap kumain dito sa ilog. Lalo pag... Nay! Anli! Balkan na po yan. Pagkain mo! Yung kaya may babasay na po namin yan. Wala! Kala ko gaulan na eh. Bakit may nagatulo? May sabaw pa yung ulam. Kalawak-lawak ng pagbabaan niya. Sarap ng nahuli ni Kuya Ulam, kalaki. Ihuli ko na yung isda, pampakon yan. O, may isda pa ako. Isang may isa pa ako dyan ha. Meron din ako dyan ha. Ako wala para kuha dyan sa papaitan. Doon ka lang makit. Oh! Ano ba naman yan? Hindi ka na mo basita. Sardinas. Sardinas. Sabihin mo, sardinas please. Sardinas po. Paabot po. Maglapit ng sardinas sa'yo ay. Mamaya naglapit sa'yo si Mega. Ewan ko lang. Wala mo na isa. Ayaw mo na Namis ano? mo sardinas, Dana? Hindi ka sardinas eh. Tayo nagasama sa'yo. Yung sa toyo. Kararap na. Kalayo mo. Sarap ng ano, papaitan. Sarap sana kung marami. May lang. Sa inyo na yung sa akin, magbihitin lang ako dyan isa. Sa akin na lang. Ayaw mo gano'n ng ano, papaitan? Sa inyo na lang kamo. Ayaw ko, hanggang leeg lang. Hindi magabot sa ano, dyan. Sarap kumain na. Paparami na naman kami kumain. Ay, nako, kulang mo. Hindi, isa ba? Nakakaraos yung ano natin, yung mga pagkain-kain. Ito nga. At mga ganito. Para kang nag-uutos ng ano ah. Dana, sabi ko sa'yo, mag-upo ka. Dito nga po, kuya. Dito nga. Ay, naku. Pinagalitan niya pa nga. Klase. Pagalit ah. Kuha pa ako ng kanin. Ayun o. Ayan na. Kumatabi mo na ha. Walang nagbabawal. Ang daming kanin, Dana, kahit ubusin mo yung nasa harapan mo. Para magtaba ka. Ay, muntikan ko na. Dapat laging ganito Dana, no? Muntik nang nagdalawa. Diba, parang ano. Hindi siya nakakain. Oo, dumi siya. Nahiya ka ba, Dana? Pero sa ganito na, ang dami nila. Naya ka pa sa bahay? Hindi na. Ha? Nahiya pa. Naya ka pa? Tangap. Anong tangap? Anong ibig sabihin ng tangap? Aywan. Hmm? Aywan. Hindi, ba't yung sinasabihan ako ng tukwan? Ano yung sinasabing sa akin? Tungad. Tungad? Ano yan? Tangad? Sinungaling daw. Ay, si Juan. Sabihin sa akin tangad. Parang pinagalitan ko yung naninigarilyo kasi siya. Sabi ko bata pa magmanigarilyo kasi madaling mamatay. Sabi sa akin tangab. Sinungaling. Sarap pagkain. Level 3 na yung bilbil ko. Ito pa level 4 na. Nag-bounce back ka. Excuse me ko. Dayo. Sino na yan? Mapanis yan. Guys, sa mga dati kami sa trabaho. Nag-umididik kami.
kay salik mo. Lahatin mo na Kuya Olan. Antay, idol ka ba ni Doms? Oh, ligaya daw. Ligaya ng buhay mo. Ligaya kami sa tiligaya. Kain tayo barok. Barok. Dalaga yan? Dalaga. Much later. Lakaiba ng ano ngayon, sobrang alinsangan. Parang mausok. Maligo muna kami. Kasi wala kami mahuling isda. Kaya maligo na lang kami. Ligo. Gaihe. Tanggalin mo na yung jacket mo. Dito tayo guys. Sarap maligo. Pag napukpok na tama yung ulo mo dyan sa ano. Maglibot tayo. Maglibot. Hindi. Mainit. Kahit maglibag kami. Libag. Ikaw ka ng batoy. Kuskus mo siya ganito. Kuskusan mo Bato. siya ano. Parang bato. Dati. Sarap yung gusto ko. May dalawang bato. Sabi ko na ano. Ibagang ko daw si Dana guys. Kapag di ba nalikod mo ako mag-lighting? Malahibo ah. Oh, next sa Ang bebe. Naman ako kuha. Hindi ba magas ka? Puti ka likod si Dana. Sana on? Sana all. Oo, ito likod ko ah. Clint pa lang may tip. Saan? Dito mo siya tapos. Ano ba? Hindi na siguro maabot. Ba't ako? Walang libag-libag sa likod. Bakit hindi ko maabot? Ano kasi magaspang yung ano? Yung bato. Buhin din pala. Much later. Ayun na nga guys, pauwi kami na walang nabitbit. Walang huli. Malamig. Naligo. Masarap maligo ante, hindi kayo naligo. Masarap magbabad eh. Maghanap ka Dana ng panglibag natin. Ganda ng tanim nilang mais guys. Oh, yan. Mga maisan po yan. Mais. Guys, mga luwaan sila. Tingnan mo malulungkot yung mga mukha nila. Diyos ka da. Oh, para silang naanuhan. Oh, ala. Parang may lamay. Ang lulungkot.
Walang huli. Wala kami. Si Ate Joan may na-take out. Bato. Okay lang yun, meron pa naman tayong huli eh. Tigi-isa tayo, di ba? At least, meron, di zero. Talaga, buhay. Hindi natin password. Ito talaga yung lungkot na lungkot. Pero manonood naman kayo, di ba? Kahit wala kaming huli. Oh, ganda oh. Wow. Meron kaming cherry block. Kakawati, bulaklak ng gano'n. Yung iba daw guys, kinakain yan. Oh, sa Mindoro mayroon din. Kakawati. Kakawati lang yan. Ganda, no? Ayan sila oh, ang dami oh. Para siyang orchids na ano. Anong pakiramdam kuya? Wala mo tayong huli. Medyo malungkot. Medyo malungkot. Medyo lang. Medyo. Okay lang yan ah. Pero busog naman eh. Oo, ang dami natin kinain. Nabusog naman. Tingnan mo sila guys, so parang di na sila magkapagna. Bidawid dyan yung imami. Parang ayaw ng ating Oh, wow, ang mga nilalang. Walang huli. Walang naman ang panansi kasi. So ayun guys, thank you po sa panunood. Bye po. Munod pa rin po kayo kahit walang huli. Love you all.